Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love boy, what you know? Rufus boy, let me love. Caught up in my tape. Caught up in my tape. Don't care what you say to me, I'ma bite your feelings out. Caught up in my tape. I miss you in the basement. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ginawa ko tong makeup look na to. And ito yung graduation makeup look na gusto kong i-share sa inyo. But, hindi ito yung graduation makeup ko nung gumraduate ako. Kasi, gumraduate ako ng grade 12, senior high school. Pero hindi ito yung makeup na ginawa ko dahil, basta hindi ito yung ginawa kong makeup look. Pero, kung bibigyan ako ng chance na baguhin yung makeup ko nung graduation, guys, ito yung gagawin kong makeup. Promise, sobrang simple lang niya. And hindi ko in-expect na sobrang bilis ko sa kong magagawa. Like, as in, wala akong plano. Wala akong plano kung ano ba yung gagawin kong makeup. As in, kinuha ko lang yung palette na to. Yung palette na yan, ayun na. So, ayan. Ito yung makeup ko. So, kung gusto nyo malaman kung paano ko siya na-achieve, just keep on watching. And grabe, proven and tested talaga na habang tumatagal yung makeup, habang pinagpapawisan tayo, talagang gumaganda siya. Ewan ko ha, pero yun kasi yung nafe-feel ko. Kaya parang mas gusto ko pag hindi kasi siya pumapangit kapag hindi pong hulas na ganun. Hindi siya pumapangit. So, next is, dahil nga, sobrang lalim talaga ng under eyes ko. So, meron naman dito, kit corrector. Ayan. Ito yung mga color niya. So, maglalagay na ako. Super lalim kasi ng earbuds ko. So, hindi. Ang tagal ko nang gusto bumili na to. Buti na lang ako nagbigay. So, ayan. Thank you so much, Ate Sher. So, ngayon, ganyan yung itsura niya. Siguro maputi siya sa camera. So, next is concealer. Sobrang dapat nito sa face ko kasi dagdagan na lang ng powder. Mas dagdagan lang natin ng powder yung under eye area. Kasi yun yung maraming concealer. Lip balm din tayo para pag naglagay tayo ng lipstick. So ngayon, tapos na yung base. Let's proceed sa kilay. So sa kilay, as usual, may fade. So gagawin ko yung kilay ko. Sana nag-record siya kasi last time na nag-record ako, na ginagawa ko yung kilay ko. Girl, di siya nag-record. Sobrang, sobrang laki talaga na nagagawa ng kilay. Parang, sabi ko nga, before, parang sinasabi ko, bakit matagal-tagal magkilay ng mga babae? Siguro kung napapansin nyo, medyo parang luminous yung face ko. Or parang may makinang dyan, gano'n. Kasi yung powder na ginamit natin is parang may glitter-glitter siya, parang glowy, gano'n. So, yun. So, maglagay muna tayo ng concealer for my lids para mas kumapit yung eye makeup. Yung dalawang color na yan yung ginamit ko for transition. Pinag-mix ko lang silang dalawa.
So, ayan guys. Dito sa crease ba yung tawag dito? Hindi ko sure. Pero yeah, crease dito. Crease ako. Sorry. Dito, ayan, sa ganyang part. Ay, mag-focus. Sa ganyang part dito, ayan. Ito ang pinag-mix ko yung color na yan. Tapos, ayan. And then, next palette is... So, ayan guys. Pinatungan ko lang ulit ng extra color and then, and then sa lid na tayo. Dito lang sa gitna. Saan ko lang siya ilalagay? So, naglalagay na ako ng glitter. So, ayan guys, kung nakikita nyo, meron na siyang glitter. And then, kuha lang ulit tayo ng brush. Yung brush lang ulit kanina. And then, maglalagay ako ng medyo mas dark pa ng color. Naka-flash yan sa screen nyo. And then, same lang yung mga ilalagay ko dito sa baba. So, ayan. Tapos, ngayon, tapos na yung ating eye makeup. Sobrang simple niya. So, kita niyo yung difference ng lashes. Grabe. Blush muna. Sobrang konti-konti lang talaga pag itong blush yung gagamitin mo kasi, guys, pigmented siya. Kasi, a little goes a long way. Ayan o, ayan o. Ang dami yan. Hindi ko tuloy sa blush ko. Ayan. Hindi ko siya dinrock-blush. Ayan, hindi ko siya nilagay parang contour. Dahil nga, sabi ko nga sa isang video ko kanina, contour is life talaga for me. Kasi, ewan ko ha, pero ang ganda ng nagagawa ng contour. So, grabe, ang bilis ko nag-makeup ngayon. Pero ako, mag-highlighter ako ng bow naman. Ewan ko. Grabe guys, ang mali. Wala, ayun. Gusto ko lang talaga mag-highlighter. Wait lang, na-shock ako dun. Grabe, kung makikita nyo talaga in person, nagulat naman ako doors. Grabe yung glow. So, ayan. Kumikinang na naman tayo, besh. Maglagay din pala tayo dun sa my brow.
gel na part dito. Galing, parang, girl, kinang. And then, hindi ako eyeliner. Kasi walang kuyari sa buhay natin pag nag-eyeliner tayo, guys. Alam niyo naman na pinipilit ko lang talagang mag-eyeliner. Pero girl, di ko kaya. So, yun. So, next is for our lips. Ito yung, so, dapat medyo dark kasi hindi naman ganun ka-kabog yung eye natin. So, okay lang yung mag-dark tayo ng very light. So, ayan guys, ito na yung final look, pero wait lang. Ayusin ko lang yung buhok ko and I'll be back. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching this video. I hope nag-enjoy kayong panoorin and I hope magawa niyo din yung makeup video or yung makeup na ginawa ko ngayon. And I know, sa totoo lang, sobrang easy niya and lahat talaga ng colors, lahat ng sobrang basic lang. But at the same time, sobrang classy kasi yan talaga. Excuse me. Sobrang classy. Kaya, sana nagustuhan niyo yung video na to. And don't forget to subscribe on my channel. Like this video and share sa mga friends nyo. Ganyan. So, yarn. So, thank you so much for watching. I'll see you on my next one. Bye!